So ayan po ngayon, oh. Eto isa natulo, hindi po magamit ni Mrs. At ganoon din po ito, may leak din. So may biyak, may bitak din po siya. So re-repairin po natin. Gagawin ko po ng parang kung paano po ito ma-repair. Sige po. problem natin kasi nasirit siya rito sa may gilid. Ngayon, gagawin natin ng paraan na sana ay magawa natin siya na para hindi na siya mag-leak.
ko na. Ayan. Nilagyan ko na rin siya ng ano, ng ito, cement pipe. May mga dugtungan ito rito. Sana umokay. Pag hindi, palpak. Kweng, kweng, kweng. So, hindi umubra yung ating gripo kanina. Papalitan ko ng blue kasi ito may nguso. Kailangan kasi merong haharang doon sa ano eh, sa goma. So yun, lilinisin ko itong mga yung trade niya. At iiwanan ko yung dulo para may harang siya. Okay. Okay. Tagumpay. Wala nang leak. So yun, yung dating tulo at may leak. Ayun, okay na. Ito, nagagamit na ni Commander. Yun. Okay. Ayos. Okay yung experiment. Ayan. Okay, so gagamit na washing machine na wala na yung leak. Okay.